Ginoong Lito, magandang gabi ho. Nandyan ho ba si Inay? Si Omar ho ito. Wika ni Omar habang patuloy na kinakatok ang bahay ng kanyang amo. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang binuksan ng anak nito ang pinto at kasabay nito ang dali-dali nilang pagpasok nila Omar. Nang masipat niyang nakaupo sa sala si Ginoong Lito, agad naman niya itong nilapitan at inumpisahang tanungin. Ginoong Lito, nasaan ho si Inay? Tanong ni Omar sa kanyang amo. Nariyan sa unang silid, iho. Puntahan mo na lang. Pasensya ka na ha. Wala din kasi kaming ideya sa mga nangyayari sa kanya. Pero huwag kang mag-alala. Ginagawa namin ang lahat para siya'y maibalik sa mabuting kalagayan. Nanlulumong sagot naman ni Ginoong Lito. Pagkarinig noon ni Omar, dali-dali naman nilang tinungo ang kinaroroonan ng kanyang ina upang matingnan ang kalagayan nito. Habang naglalakad sila papalapit sa silid, tila ba biglang lumalakas ang pagkabog ng kanyang dibdib. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang tumambad ang namamahingang asawa ng kanyang ama habang patuloy na ginagamot ng albularyo. Pagsilay nila dito, agad naman nila itong nilapitan at kasabay nito ang pagtanong nila sa mga kaganapan. Ayon sa albularyong nakausap noon ni Omar, binarang umano ang kanyang ina ng isang taong hindi pa nila nakikilala. Sinabihan naman sila nitong huwag mag-alala, subalit kitang-kita niya na nasa panganib ang kanyang ina. Mga Ginoo, mas mainam sigurong kami na ang magpagaling sa kanya. Makakaalis na ho kayo. Salamat sa inyong tulong. Wika ni Omar sa mga albularyo. Nang marinig naman ito ng tatlong matanda, dahan-dahan din naman itong lumabas ng hindi na umiimik. Sa pagkawala ng mga ito sa kinaroroonan nila Omar, agad naman nilang nilapitan ang kanyang ina habang patuloy na pinakikiramdaman ang buo nitong katawan. Pagramdam ni Balong ng mga insektong gumagapang sa loob ng sistema nito, agad naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang kaibigan. Nang marinig ni Manong Arnel ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang asawa, halos hindi naman ito mapakali dahil sa labis na galit na kanyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, inilahad naman ni Omar sa kanyang ama kung sino-sino ang mga nilalang na maaaring may kagagawan sa ganoong kaganapan. Habang patuloy nilang ginagamot ang ina ni Omar, kahit papaano, napapanatag naman silang dalawa dahil napakalaki ng tiwala nila kay Balong. Bukod kasi sa eksperto yun sa pambabarang, napakalalim na din ang karanasan nito sa pangontra ng ganoong kakayahan. Ayon nga kay Omar, na sa lahat ng albularyong nakilala niya, tanging ang tiyuhin niya lamang ang may kakayahan na magpalayas sa katawan ng isang nilalang ng kahit na anong uri ng barang. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang ginagawa ng tiyuhin ni Omar, napagpasyahan naman niya noong tawagin ng berdugo upang ipahanap ang mga demonyong may kagagawan ng mga bagay na yon sa kanilang ilaw ng tahanan. Omar, sabihin mo sa akin kung nahanap mo na sila. Walang paglilitis ang awa ang ipapakita ko sa mga demonyong yon sa oras na magkaharap ang aming mga landas. Siguraduhin lang nilang iiwasan nila ako sapagkat hindi ko alam ang kaparusahang aking ipapataw sa lahat ng kanilang angkan. Wika ni Manong Arnel. Sige ho, Tay. Kapag natuntunan namin ang kanilang kinaroroonan, ikaw ang una kong bibigyan ng abiso. Alam mo, Tay, sa totoo lang, ilang buwan na naming sakit sa ulo ang mga mambabarang na yan. Buti na lang talaga at naisama ko kayo pa uwi bago maganap ang mga bagay na ito. Sagot naman ni Omar.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala ng masipat nila ang paglapit ni Balong. Manong Arnel, maayos na ho ang kalagayan ng asawa ninyo. Sa ngayon, kinakailangan ko lang siyang bigyan ng kakarampot na gamot. Dahil natatakot din akong baka hindi ito kayanin ng kanyang katawan. Mas mainam sigurong bigyan na muna natin siya ng panahong makapagpahinga upang mabawi ang lakas na nawala sa kanya. Magtiwala ho kayo, sapagkat alam kong malakas ang asawa ninyo. Wika ni Balong. Nang marinig ni Manong Arnel ang sinabi nito, walang sawa naman ang kanyang pagpapasalamat sa kanyang kaibigan. Matapos nilang mag-usap, bumalik sila sa kinaroroonan ni Ginoong Lito upang kausapin yon sa mga nangyari. Labis-labis naman ang pasasalamat doon ni Omar, gawa ng sa kabila ng pagod nito, hindi naman yon nagsawang magkwento sa kanilang tatlo. Ayon kay Ginoong Lito na, kinaumagahan noong pag-alis niya, merong bumisita sa kanilang isang babaeng nagpakilalang kaibigan ng kanyang ina. Siyempre, kahit hindi nila kilala yon, wala silang nagawa kundi ito'y papasukin, alang-alang sa respeto nilang ipinapakita sa ina ni Omar. Ngunit, habang tumatagal noon ang pag-uusap ng ina ni Omar at ng babaeng yon, doon na nakaramdam ng kakaiba si Ginoong Lito. Napapansin niya kasing panaka-naka ang pagsimoy ng napakalamig na hangin na merong daladalang mabigat na pakiramdam. Nang mapagtanto niyang ilang oras na itong hindi lumalabas, puwersahan na niyang binuksan ang pintuan ng bahay ng ina ni Omar upang makita ang kasalukuyang kaganapan. Subalit nang makita niya ang babaeng bisita ng ina nito, bigla naman yung tumalon sa bintana ng walang pagdadalawang isip. Hindi na ito nagawang mahabol nila Ginoong Lito sa kadahilan ng napakabilis ng pagtakbo nito sa talahiban. Matapos ang mga pangyayaring yon, madalas na silang nakakakita ng mga taong naglalakad sa labas ng kanilang bakuran na para bang meron itong pinagmamasdan. Napapansin din noon ni Ginoong Lito na kapag dumadaan ang mga ito, sumasakit ang katawan ng ina ni Omar nang sa hindi malamang dahilan. Dahil sa mga pangyayaring yon, dali-dali naman silang kumonsulta sa mga albularyo upang maipatingin ang kalagayan nito. Nang malaman nila Ginoong Lito na nabarang ang ina ni Omar, doon na sila labis na kinabahan sa kanilang mga nalaman. Alam kasi nila noon sa kanilang mga sarili na ikakagalit ng husto ni Omar ang anumang masamang mangyari sa kanyang ina. Nang marinig nila ang naging salaysay ni Ginoong Lito, labis-labis naman ang kanilang pagpapasalamat doon kahit papaano. Ramdam kasi nila ang pagiging seryoso nito sa lahat ng kanyang mga sinabi at salaysay. Omar, pasensya ka na ha kung hindi namin napagaling ang iyong ina. Alam mo namang ginawa ko ang lahat para naman kahit papaano makabawi ako sa iyo. Pero wala masyado kaming mahina para sa mga ganyang sitwasyon at kaganapan. Mahinahong paliwanag naman ni Ginoong Lito. Wala hong problema sa amin yon, Ginoong Lito. Ang mahalaga, sinubukan nyo pa din kahit papaano. Huwag na ho kayong mag-alala sapagkat dire-diretso na ang paggaling ni ina. Siya nga ho pala, Ginoong Lito, si Tio Balong at si Itay. Sagot naman ni Omar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging masaya naman ang lahat. Labis-labis ang pasasalamat noon ni Omar kay Ginoong Lito dahil kahit papaano, nagawa nitong tanggapin ng buo ang kanyang magulang at tiyuhin. Sa paglalim ng gabi, ninais nilang bumalik pansamantala sa kanilang kubo para makapagpahinga. Bago nila tuluyang nilisan ang tahanan noon nila Ginoong Lito, pinakain muna sila nito ng kanilang hapunan. Sa pagsapit ng umaga noong mga sumunod na araw,
Ninais nila Omar na mag-ikot-ikot sa baryo habang hindi pa nahahanap ng berdugo ang kasalukuyang lokasyon ng mga mambabarang. Paulit-ulit nila itong ginagawa tuwing hapon nang sa gayoy magawa nilang maramdaman ang mga presensya ng bawat nilalang na naninirahan sa paligid. Patuloy din ang pagbabakasakali nila noong makita ang mga salarin sa naganap na pambabarang sa kanyang ina upang maparusahan yon sa lalong madaling panahon. Kinahapunan, habang naglalakad silang tatlo pauwi, bigla naman nilang nakasalubong ang isang lalaking kadadaan lang sa tahanan ni Ginoong Lito. Pag-amoy doon ni Omar, bigla naman siyang natigilan nang maamoy niya ang baho nitong kaparehas ng samambabarang na kanyang pinakawalan. Dahil sa pangyayaring yon, mabilisan naman nilang pinigilan ang lalaki upang tanungin ito ukol sa kinaroroonan ng kanyang mga kauri. Paglapit dito ni Omar, bigla namang kumaripas ng takbo ang lalaking yon nang maramdaman nito ang kumakawalang presensya ni Manong Arnel. Subalit bago pa man siya tuluyang makalayo sa kinaroroonan ng tatlo, bigla naman siya noong natigilan nang marinig niyang magwika si Balong ng, sigurado ka bang ihahakbang mo pa ang iyong mga paa ng ilang metro? Baka magulat ka, iho, sa makakasalubong mo. Nang marinig naman ng lalaki ang sinabi nito, mabilisan naman itong tumigil dahil sa pagramdam ng mga nilalang na dahan-dahang nagsisilitawan. Pagsilay niya sa kanyang harapan, bumungad sa kanya ang 5 itim na engkanto na patuloy na nakatitig sa kanyang kinaroroonan. Matapos niyang masilayan ang mga nilalang na yon, wala na siyang nagawa kundi ang umatras ng bahagya. Hindi na din niya sinubukang lumihis ng landas sa kadahilan ng ramdam niya ang tinatagong bilis ng 5 haring kanyang kaharap. Maya-maya pa, bigla namang nanigas ang buong katawan ng lalaking yon nang maramdaman niya ang pagyakap sa kanya ni Balong. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang nagawa ang lalaki kundi ang magsawalang imek habang patuloy na sumusunod sa anumang iniuutos sa kanya ni Balong. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakalapit sa kinaroroonan nila Omar at kasabay nito ang pagdala nila sa mambabarang patungo sa kubong kanilang tinitirhan. Nakiusap sila noon kay Ginoong Lito na huwag ipaalam sa kanilang mga kababaryo ang nagaganap para naman kahit papaano walang magtangkang sumira sa kanilang plano. Sa pagpasok nila sa kubong yon, agad naman nilang pinaupo ang lalaki ng hindi sinasaktan. Bagaman kalmado silang tatlo, halos ramdam naman nila ang presensyang kumakawala sa katawan ng ama ni Omar dahil sa galit. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang pinigilan ni Omar ang kanyang ama nang masipat niya itong dahan-dahang lumalapit sa lalaki. Bagaman hindi yun umiimik, ramdam nilang magtsuhi noon ang paghahangad nitong patayin ang lalaking kanilang nadakip. Tay, kumalma lang ho kayo. Hindi ho natin mareresolba ang ating mga problema kung idadaan natin ito sa init ng ulo. Tandaan niyo ho, kapag pinatay niyo yan, para mo na ding inalisan ng karapatan si inay na makamit ang hustisya laban sa mga taong gumawa ng mali sa kanya. Wika ni Omar. Nang marinig naman ito ni Manong Arnel, pinilit naman itong kumawala sa pamamagitan ng paglabas ng kubo. Omar, siguraduhin ninyong natanong nyo na yan bago ako bumalik. Dahil kung hindi, pasensyahan tayo. Hindi nyo ako mapipigilan. Wika ng kanyang ama paglabas nito ng kubo. Matapos ang ginawang pagbabanta ni Manong Arnel, dali-dali naman nilang nilapitan ang lalaki upang maumpisahan ang kanilang pagtatanong.
Ang ginagawa nila noon, sinisindak nila ng bahagya ang lalaki nang sa gayoy mapaamin nila ito ng hindi sinasaktan. Subalit nang mapagtanto ni Balong na hindi natitinag sa kanila ang mambabarang, doon na siya dahan-dahang gumalaw sa kanyang kinatatayuan. Alam mo, mas mahihirapan ka lang kung magmamatigas ka sa amin. Kapag nandilim ang paningin ko sa'yo, hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Tandaan mo, kahit hindi mo man sabihin ang kinaroroonan ng lahi mo, mahanap at mahanap pa rin namin sila. Wika ni Balong habang hinahawakan ang kamay nito. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, dali-dali naman itong nagpumiglas sa pagkakahawak ni Balong. Ramdam kasi niya noong nanunuot sa kanyang katawan ang presensya nito na para bang nais siya nitong wasakin mula sa loob ng kanyang sistema. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naramdaman ng mambabarang ang paggapang sa kanya ng mga gagamba na halos hindi niya magawang masilayan kung saan ito nanggaling. Dahil sa pangyayaring yon, hindi niya maiwasang magtanong kay Balong ukol sa ginagawa nito sa kanyang katawan. Ano yan? Paano mo nagagawa yan? Tanong ng lalaki habang patuloy nitong ginagalaw ang kanyang katawan. Nang marinig naman ni Balong ang sinabi nito, dali-dali naman siya doong tumingin habang sumasagot ng, Bakit? Nababahala ka bang mabarang ng kapwa mo mambabarang? Kamagalala, tol. Mas malakas ng dihamak ang nakadapo ngayon sa iyong katawan. Bibigyan kita ng 3 minutong pagkakataon para makapagsalita. Kapag nabigo ka sa 3 minutong palugid, alam mo na ang mangyayari sa iyo. Matapos itong marinig ng lalaki, bigla naman itong napahawak sa kanyang lalamunan na para bang nabubulunan. Ayon kay Balong, ordinaryo lang ang ganoong kaganapan sa kadahilanang ang gagambang kanyang pinakawalan sa katawan nito kusang pumapasok sa sistema ng kanyang biktima. Mula sa loob dinudurog nito ang kaaway ni Balong hanggang sa tuluyan na itong mamatay at kasabay nito ang bagong pag-usbong ng mga mas makapangyarihang mga insektong ginagamit sa pambabarang. Hindi mo ba alam? Ilang katao na ang pinatay ng mga alaga ko? Paniguradong maning-manilang para sa kanila ang katawan mo. Sa ngayon, bituka mo pa lang ang nasisira nila. Kaya kung ako sa'yo, umamin ka na hanggat hindi pa nahuhuli ang lahat. Wika ni Balong habang mahigpit na hinahawakan ang bibig ng mambabarang. Matapos niyang makapagsalita, dali-dali namang nag-usal si Omar ng espiritual na sandata bilang paghahanda sa kanyang gagawing parusa. Tay Balong, hindi na ho natin kailangan patagalin pa ang paghihirap ng demonyong ito sapagkat nakita na ng berdugo ang kanilang pugad di kalayuan dito sa baryo. Siguro, hayaan na lang natin si Itay ang bahalang magparusa sa kanya. Dagdag pa ni Omar. Matapos itong marinig ni Balong, dali-dali naman siyang lumabas para pabalikin ang kanyang kaibigan. Habang sila Omar ang naiwan sa loob ng kubo, kitang-kita niya ang pagiging aligaga ng lalaking yon na para bang takot na takot sa mga susunod na pangyayari. Pagsilay niyang pumasok si Manong Arnel sa kubo, dali-dali naman itong napaatras sa kanyang pagkakaupo nang masipat niyang pinapaikutan ng mapangwasak na presensya ang buo nitong katawan. Paglapit ni Manong Arnel sa kanya, bigla naman siya nitong tinadyakan at sinikmuraan ng napakalakas na siyang naging sanhi upang bumagsak ito sa silya na kanyang kinauupuan. Habang dinaramdam ng lalaki ang pinsala ng kanyang katawan, dahan-dahan naman siyang pinatayo ni Manong Arnel sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang buhok sa ulo.
Matapos itong gawin ng ama ni Omar, bigla namang tumilapon ang lalaking yon sa dulong parte ng kubo at kasabay nito ang pagsunod ng isang napakalakas na tadyak sa dibdib ng nilalang. Paulit-ulit itong ginawa ni Manong Arnel hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng nawasak ang tadyang ng lalaki. Nang masipat nilang labis na itong nanghihina, dali-dali naman nilang inawat ang ama ni Omar nang sa gayoy mabigyan ng pagkakataon ng lalaki na makapagsalita. Habang patuloy na tumutulo ang dugo nito sa kanyang bibig, kitang-kita nila Omar ang labis nitong paghihirap na para bang konting bugbog pa ang mata mo nito sa kanyang katawan, magiging sanhi na yon ng pagkawala ng kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman nilang pinatayo ang lalaking yon sa kabila ng pinsala nitong natamo. Habang inaalalayan ito nila Omar, rinig na rinig nila ang paglalim ng hinga nito na para bang dahan-dahang nadudurog ang kanyang puso. Nang hindi na makayanan ng lalaki ang tumayo, nakiusap ito kila Omar na siya ay pahigain sa papag. Agad naman nilang sinunod ang pagnanais nito sa pagbabakasakaling kapag pinakitaan nila yon ng mabuti, mag-uumpisa na itong magsalita. Hindi na din ito pinagtangka ang utusan ni Balong gamit ang kanyang lihim na karunungan sa takot na baka yon ang maging sanhi ng kamatayan ng mambabarang. Sige, panalo na kayo. Sasabihin ko na ang lokasyon ng aming grupo. Pero huwag kayong pakagagalak, sapagkat sasabihin ko ito para kayo mismo ang pumunta sa kamatayan ninyo. Wika ng mambabarang habang patuloy na bumubulwak ang dugo sa kanyang bunganga. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, agad naman nilang nilapitan ang lalaki upang alamin ang nais nitong ibigay na detalye. Habang pinapakinggan nila ang garalgal na boses nito, doon nila napag-alaman ang eksaktong kinaroroonan ng mambabarang. Matapos nitong makapagsalita, mabilis na naman yung binawian ng buhay dahil sa labis na pinsala. Halos hindi na nito kinaya ang pinsala ng kanyang katawan dahil sa walang kontrol na pagtadyak ni Manong Arnel sa kanyang dibdib. Sa pagkamatay ng lalaki, ninais nilang ipadaan ito sa bintana ng kubo para dalhin sa isang lugar na malayo sa tahanan ni Ginoong Lito. Bagaman kinokondena nila ang hindi inaasahang kamatayan ng mga nilalang na walang kalaban-laban, wala sila noong magagawa dahil alam nila sa kanilang sarili na resulta ang pangyayaring yon ng galit ng isang asawang nagmamahal. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad papalayo sa baryo, matindi ang kanilang ginagawang pag-iisip ukol sa planong kanilang gagawin. Napagpasyahan nila noong gagamutin muna nila ang asawa ni Manong Arnel bago sila tuluyang lumusob sa pugad ng mga mambabarang. Isinumpa din ng ama ni Omar noon na wala siyang papakitaan ng awa sa mga ito, mapababae man o binatilyo. Nang marating na nila ang isang masukal na lugar, dali-dali namang naghukay si Omar para ilibing ang bangkay. Sila Balong naman noon gumawa ng ritual sa buong lugar bilang pagsisiguro na walang makakakita sa kanilang ibang tao. Ilang oras pa ang lumipas, natapos na nga ang paghuhukay ni Omar na kung saan parang isang basura ang bangkay ng lalaking yon na inihulog nila sa uka. Matapos nila itong matabunan, agad naman nilang nilisan ang paligid na para bang walang nangyari. Para makasigurong walang makakahanap ng bangkay na yon, inutusan ni Omar ang iilan sa mga itim at elemento na ikubli ang bagong hukay na kanilang tinakpan. At dahil na din sa tulong ng mga laman lupa sa paligid, kung kaya't naging madali para sa kanila na maitago ang bakas ng kanilang ginawa. Sa pagbalik nila sa kubo,
Agad naman nilang nasilayan si Ginoong Lito na kanina pang naghihintay. Pagsilay nito sa kanila, dali-dali naman itong lumapit para magtanong. Omar, kanina pa kayo hinihintay ng iyong ina. Saan ba kayo pumunta at bakit napakatagal niyong nawala? Tanong ni Ginoong Lito. Pasensya na ho kayo, Ginoong Lito. May mahalagang bagay lang ho kaming tinungo. Sige ho, pupuntahan na ho namin si inay. Batid ko nga din kanina niya pa kami hinahanap eh. Sagot naman ni Omar. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman nilang pinasok ang loob ng kubo upang matingnan ang kasalukuyang kalagayan ng kanilang ilaw ng tahanan. Nang masipat ni Omar na nasa maayos naman itong sitwasyon, ninais niyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang amo upang kausapin ito tungkol sa kanilang mga gagawing trabaho. Masyado na kasi siyang nahihiya noon sa kadahilan ng parang ang lumalabas, nanananahan na lang silang libre sa lugar na ito. Habang nasa kasagsagan sila ng pag-uusap, nangako si Omar sa kanyang amo na tutulong sila sa kahit na anong gawain sa loob ng kanyang pamamahay. Ipinagtapat niya rin dito ang kasalukuyang kaganapan upang kahit papaano'y magawa naman siya nitong maunawaan. Nang mapag-alaman ni Ginoong Lito na kasalukuyang kinakaharap nila Omar ang mga nilalang na minsang nagbanta sa kanyang buhay, sinabihan niya itong huwag na munang magtrabaho hanggat hindi nila nalilipol ang mga demonyo. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap na ang digmaang tatatak sa nakatagong baryo ng lahi ng mga dalubhasang mambabarang. Okay, alam na. Sa next episode, digmaan na yan. Pero bukas to siguro ng hapon tsaka ng gabi para dire-diretso pa rin. Kagaya nga ng sabi ko, twice a day tayo. Yun lang. Salamat.